the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jobin Ferrer. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin upang tayo ay samahan, gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinapaabot, O Diyos, ang aming walang hanggang pasasalamat sa iyo, Panginoong Hesus, na muli kami iyong sinamahan, Panginoong Hesus, sa aming pagpupuri, Panginoong Hesus. Maraming salamat sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan, na ito'y iyong nilangisan at binasbasan, patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at narito kami, naninikluhod sa iyong banal na harapan, Panginoong Hesus. Humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin na iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo upang ang bawat isa ay karapat-dapat tumanggap ng iyong pagpapala, karapat-dapat tumanggap ng iyong banal na salita. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ganang akin, wala akong magagawa. Ikaw, Panginoong Hesus, ang magbigay ng karunungan. Gamitin mo lamang ang iyong lingkod bilang daluyan ng pagpapala, daluyan ng iyong banal na salita na aming mapapakinggan, Panginoong Hesus, at sa pangatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang pinapalayas, sinasaway ang lahat ng uri ng hadlangan, bilipundawat, pagkantok, kasaot, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating parents in the Lord, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at mapagpalang umaga po sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging sa kanyang beloved daughter, Sister Ate Bynes, at maging sa ating mga live webcast viewers sa ibayong dagat at dito sa ating bansa. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng gising na gising ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. Hanggang mamaya-maya, mga minamahal, ating titignan kung sino ang talagang may galak, may kagalakan na pumalagpag sa ating dakilang Diyos at magsabi ng praise the Lord, dahil yun ang ating maaaring yan ay ating mapasadahan, mga minamahal, dahil ngayon ay talagang bagong taon, mga minamahal, na tunay na ang bawat isa ay masaya sa pagdiriwang ng Kapaskuhan, mga minamahal, pagdiriwang ng bagong taon, maging ang mga sanlibutan, mga minamahal, ay talagang nandyan, kabi-kabilaan, ang talagang handaan, andyan ang reunion, busy lahat, mga minamahal. Amen.
Ngunit sa kanilang buhay, hindi nila talagang lubusang kilala ang celebrant during that Christmas. Hindi nila kilala kung ano ang purpose ng celebrant. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pag-aralan ang banal na salita ng ating dakilang Diyos, ating buksan ang ating Biblia dito po sa aklat ng Proverbs chapter 29 verse 18. Kindly po pakibasa Proverbs chapter 29 verse 18. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kabanata 29, talata 18, kung saan walang pangitain ang bayan ay sumasama, ngunit siyang nag-iingat ng kautusan ay maligaya siya. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. Ang sabi dito, mga minamahal, sa English, mga minamahal, ang sabi, where there is no vision, the people perish. But he that keepeth the law, happy is he. Tayo mga minamahal, talagang nasa unang buwan tayo ng bagong taon, mga minamahal, at maaaring sa ating buhay, ang iba sa atin mga minamahal, nung nakarang taon ay medyo yung ating spiritual life, ang ating buhay Kristiyano mga minamahal, maaaring wala tayong goal o wala tayong pangitain mga minamahal. At ating bibigyan ng titulo ang ating pag-aaralan na New Year, New Vision or Goal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal bilang Kristiyano, nung nakarang taon, ang ating buhay Kristiyano ba mga minamahal? Tayo ba ay naging matagumpay? Ikaw ba, ako ba, tayo ba mga minamahal ay naging victorious sa ating buhay Kristiyanong mga minamahal? Ngayong taon 2025 mga minamahal, ikaw, ako, tayong lahat ay talagang tinawag, pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang tanong mga minamahal, sa ating buhay, mayroon ba tayong goal? Mayroon ba tayong vision sa taong ito mga minamahal? Dahil dito sa ating nabasa mga minamahal, na ang sabi dito mga minamahal, where there is no vision, people perish. Kung ating titignan, maraming tao, marami ang napapahamak sa kanilang buhay dahil talagang sumasama lamang sa agos ng panahon, mga minamahal. At ang sabi dito mga minamahal, but he that keepeth the law, happy is he. So tayo po bang lahat mga minamahal, masaya po ba tayo nung time na sinunod mo, sinunod natin, lumakad tayo ayon sa kalooban ng Panginoon? Dahil sinabi dito mga minamahal na, but he that keepeth the law, happy is he. So, ibig sabihin, tayong lahat ay masaya, lalo na ngayon mga minamahal na talagang pagpupuyat, overnight mga minamahal, na talagang andito sa ating puso ang salita ng ating dakilang Diyos, kaya't nandito tayo, mayroon tayong kagalakan, tayo ay masaya.
Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gaya ng sabi ko kanina, mga minamahal, na talagang tingnan natin, mga minamahal, kung may nabago ba sa ating buhay ngayong bagong taon, mga minamahal. Kung ating titignan, mga minamahal, talagang andyan na tayo, bawat isa sa atin ay mayroong kagalakan. Amen. Dahil ang sabi nga, lahat ng nag-iingat, sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos ay masaya. At nais din ng ating dakilang Diyos, ikaw, ako, tayong lahat ay masaya. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Paano tayo magiging masaya, mga minamahal, na nabanggit dito sa ating tekstong, mga minamahal? Paano tayo maging happy ngayon, mga minamahal? Hindi nyo napapansin, mga minamahal, magmula kanina, mag-umpisa na magpatotoo ang bawat isa, sila ay naging masaya. Bakit, mga minamahal? Dahil sila ay pinagaling sa kanilang karamdaman. Amen! Dahil totoo yung ating teksto na nabasa na kung sinusunod natin, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, yung iyong karamdaman, yung iyong sakit, yung walang kapayapaan, ay tinugon ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa kanilang buhay, yung mga may taning na ang buhay, yung beloved kapatid na mayroong cancer, mga minamahal, yung ating beloved kapatid na isang mga minamahal na nagpatotoo na siya ay talagang na-COVID. Talagang siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung isa nating kapatid na talagang may goiter, binigyan ng taning ng doktor na mabubuhay na lamang ng 2 taon. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil dinagdagan pa ang kanyang buhay. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, napakainam, napakahalaga na iyong masunod, ating masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. So ngayon, mga minamahal, paano at ano ang gagawin mo, ang gagawin ko, ang gagawin natin ngayong 2025? Unang buwan pa lamang, mga minamahal, mahaba-haba. Muli ang ating lalakbayin, hindi natin alam kung sa mga susunod na buwan, kung ano ang mangyayari, mga minamahal. Kaya kung sa ating buhay, kung wala tayong goal, wala tayong vision, mga minamahal, napakahirap, mga minamahal. Yes, oo, naglilingkod tayo sa ating dakilang Diyos. Ngunit, pag wala kang goal, wala tayong vision, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, madali tayong mapagod. Madali tayong manghina. Madali tayong manglupaypay. Kapag natouch ang ating ego, mga minamahal, unti-unti, aayaw ka na. Dati, dito ka nakaupo sa harapan, at nung natouch ang ating ego, unti-unti, papunta ka na
sa likod, mga minamahal. Amen. Marami ng mananampalataya na yan ang nangyari sa kanilang buhay, mga minamahal. Ngunit kung ikaw at ako, mga minamahal, mayroon kang vision, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kahit na ano ang iyong mapakinggan, ano ang iyong makita, mga minamahal, tuloy-tuloy ang iyong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano ang iyong gagawin? Ano ang ating gagawin upang ikaw ay manatiling nakatayo, mga minamahal? Ano ang sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang salita? Ano ang sabi niya sa mga mananampalataya in the church of Ephesus? Ephesus, mga minamahal. Kindly po, pakibasa po dito po sa aklat ng Ephesians chapter 5 verse 15. Epheso chapter 5 verse 15. Amen. Praise the Lord. Sa aklat po ng Epeso, kabanatay 5, talatay 15, mag-ingat nga kayong lubos kung paanong kayong lumalakad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ang sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, during the time na siya ay nangangaral in the church of Ephesus, mga minamahal, na ang sabi nga, mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumalakad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong. Amen. Kaya nga, mga minamahal, yun pala ang ating beloved pastor na sinabi sa atin, itinuro sa atin na lagi tayong dumalo, mga minamahal. 3 times a week, mga minamahal. Amen. Dahil sa iyong patuloy, sa ating patuloy na pagdalo, mga minamahal, nagiging tayo ay marurunong. Amen. Na tayong lahat ay sinabi na mag-ingat, mga minamahal. Kung paano tayo lumalakad, mga minamahal. Talagang masidhi, mga minamahal, ang pangungusap ni Apostol Pablo, mga minamahal, na ang sabi, huwag tayong gumaya sa mga mangmang, kundi sa marurunong. Amen. New Year, new vision, new goal. Yan ang sinabi ni Apostol Pablo sa bawat isa sa atin, kung paano tayo lumakad, mga minamahal. If nung nakarang taon, mga minamahal, hindi mo pina-priority ang pagdalo, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngayong taon ng 2025, napakahalaga na i-priority natin ang paglilingkod, pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang ikaw at ako ay maging marunong, mga minamahal. Hindi tayo matulag sa mga mangmang. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung nung nakarang taon, mga minamahal, napakahina natin na pumalakpak sa ating dakilang Diyos. Kung nung nakarang taon, mga minamahal, ay talagang hindi tayo nagpupuri, mga minamahal. Paano lalayas ang mga sakit, ang mga karamdaman, mga minamahal? Paano lalayas ang mga problema sa iyong mga minamahal? Amen.
Kung napanood natin mga minamahal, napakinggan ang mga preaching ng ating beloved pastor, Wildes Rada Almeida, mga minamahal, na talagang mayroon tayong galak na pumalagpag sa ating dakilang Diyos at magsabi ng Hallelujah, praise the Lord. Yan ang itinuro ang ating beloved pastor sa bawat isa sa atin. Amen. At saan din natin mababasa sa banal na kasalutan yan, mga minamahal? Kindly po, pakibasa po dito po sa aklat ng Awit, Kapitulo 47 ng talatay 1. Kindly po. Sa aklat po ng Awit, talatay 47, kabanata 47, talatay 1. O ipagpagpag ninyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sige nga po, sabay-sabay po natin ipalagpag ang ating mga kamay. Nandito sa banal na kasulatan, mga minamahal, ang sabi, ipagpag ang inyong mga kamay ninyong lahat. So, ibig sabihin, tayong lahat na sumasampalataya, tayong lahat na may espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ano pa yung isa na sinabi, mga minamahal? Magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen! So, yung laging sinasabi sa atin na lahat ay magsabi ng praise the Lord, yun ay tinig ng pagtatagumpay. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nga ang sabi ng ating beloved pastor, maging sa pagpupuri natin ng mga minamahal, ay buksan natin ang ating bibig upang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kung natandaan natin, mga minamahal, yung ating napag-aralan last Wednesday, mga minamahal, ano po yung ating napag-aralan, mga minamahal? Developing holy habits for New Year. Amen. Napakalinaw, mga minamahal. So, ibig sabihin, mga minamahal, bagong taon, mga minamahal, napakahalaga na talagang ang ating pagpupuri, ang ating paglilingkod, pagsabi ng Hallelujah, praise the Lord, pagpalagpag sa ating dakilang Diyos, ay ngayong bagong taon ay magiging habit na natin yan, mga minamahal. Amen. Dahil as we continue na dumadalo, as we continue serving the Lord, mga minamahal, at patuloy na nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos, sinusunod natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mahal mo ang iyong kaligtasan. Amen. Mahirap po bang gawin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Hindi po mahirap gawin, sundin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang tanong, mga minamahal, pero bakit maraming umaayaw sa tamang pamamaraan, sa tunay na pagsamba, tunay na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Bakit inaayawan nila, mga minamahal, ang tamang pamamaraan, samantalang yung ating pamamaraan na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating pagpupuri, andyan ang mga karamdaman ay gumagaling, mga minamahal? Ano ang dahilan bakit sila umaayaw, mga minamahal? Ang banal na kasulatan ang sasagot, mga minamahal. Kindly po, pakibasa po dito po sa aklat ng
ikalawang Korinto ng kapitulo 4 ng talatay 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Amen. Praise the Lord. Dito po sa galat ng ikalawang Korinto, kabanatay 4, talatay 4, na binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang pag-isip ng mga hindi nagsisimpalataya upang sa kanila iwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ang dahilan, mga minamahal. Bakit? Tamang pamamaraan na ang ating pagpupuri, tamang paraan na ang pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Ito ang inaayawan nila, mga minamahal, na binulag sila ng Diyos ng sanlibutang ito. Amen! Maraming mga kababayan natin, mga minamahal, na sila ay talagang nabulag, mga minamahal, ng katuruan ng mga dayuhan. Katuruan na galing sa ibang bansa, katuruan na galing sa Espanya, mga minamahal. Na ang katuruan na yan, na ini-embrace ng mga tao, ito ay papunta sa impyerno, mga minamahal. At sila naman ay naniwala. Amen. Kaya nga po, sabi ni Apostola Pablo, mga minamahal, sa mga taga-Epeso, na lumakad tayo na gaya ng mga marurunong. Amen! Lumakad daw tayo na gaya ng mga marurunong. Kaya yung ating pagdalo ng 3 times a week, mga minamahal, nagkakaroon tayo ng karunungan. Amen! Tinuturuan tayo kung paano tayo mamuhay, mga minamahal. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, napakahalaga na mayroon tayong vision, mga minamahal. Upang hindi lamang tayo, okay na, nakakadalo naman ako Dumadalo naman ako. Napakahalaga na mayroon tayong vision, mga minamahal. Gaya ng aking nabanggit kanina, na kung ano man ang ating makita, ano man ang ating mapakinggan, matouch man ang ating ego, ay baliwala ang mga yan. Amen! Dahil may vision ka, may pangitain ka na sa bandang huli, mga minamahal, ano ang ipinangako ng ating dakilang Diyos pag ito ay ating napagtagumpayan, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating patuloy na pagdalo sa bagong taon na ito, mga minamahal, bawat minuto, bawat oras, mga minamahal, sa taong ito 2025, ay napakahalaga, mga minamahal. Amen. Bawat oras, bawat time na iyong inilalaan, mga minamahal, sa Panginoon ay napakahalaga. Just to refresh, mga minamahal, yung ating napag-aralan 4 years ago, yung time, mga minamahal, sino pa yung nakakaalala nun, mga minamahal? Yung time, T-I-M-E. T stands for thank God. Magpasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na ikaw, ako, tayong lahat, sa kabila ng tayo ay makasalanan,
tayo ay minahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung I stands for involvement. Napakahalaga na ikaw, ako, tayong lahat mga minamahal ay mag-involve sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bilang children's choir, youth choir, adult choir, Jesus Finest Generation Choir, napakahalaga na ikaw ay nag-i-involve sa ministry ng ating dakilang Diyos upang mabilis na lumago ang ating spiritual na buhay, mga minamahal. Amen. At yung aim, mga minamahal, stands for money. Diyan napapasok, mga minamahal, yung tithes and offering na ipaliwanag na po kanina sa giving, mga minamahal. At yung E stands for eternal. Na lahat ng ating ginagawa, lahat ng iyong ginagawa na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, iyan ay nakasulat doon sa kalangitan. Amen. Kaya sa iyong paglilingkod, sa ating paglilingkod, hindi tayo manglulupaypay, hindi tayo manghihina, mga minamahal. Amen. Dahil sinabi na ni Apostol Pablo na kinakailangan tayo ay maging marunong, hindi tulad ng mga mangmang. Amen. Lahat ng iyong ginagawa, lahat ng ating magagawa, hindi ito mawawala ng kabuluhan, mga minamahal. Ano ang iyong kasiguraduhan? Ano ang ating kasiguraduhan na ang ating ginagawang paglilingkod, pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos ay nakatala doon sa kalangitan? Kindly po, pakibasa nga po sa aklat ng unang Korinto, ng kapitulo 15 ng talatay 58. Amen, praise the Lord. Sa unang aklat ng Korinto, kabanatay 15, talatay 58, kaya nga mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong sabi dito, mga minamahal? Kayo'y magsitatag. Paano tayo magsisitatag ngayon, mga minamahal? Sa ating patuloy na pagdalo, patuloy na pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay magsisitatag, mga minamahal. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ang sabi dito, pag tayo ay talagang nagsitatag, mga minamahal, ano ang sabi dito? Tayo ay sasagana sa paglilingkod, sa gawa, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pangako dito sa bandang huli, mga minamahal, anong sabi? Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi, be steadfast. Be faithful. Unmovable. Hindi tayo matitinag, mga minamahal. Abounding. Ang sabi talagang bawat isa sa atin ay mananagana. Yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord!
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya sa ating buhay, mga minamahal. Ano yung sinabi ng ating dakilang Diyos? Ang sabi niya sa kanyang salita, mga minamahal, 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Kindly po, pakibasa po. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ikalawang Korinto, kapitulo 5 ng talatay 17. Kindly po. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito natin makikita, mga minamahal, ating pagkukumparahin ang year 2024 at year 2025. Kindly po. Amen, praise the Lord. Dito po sa ikalawang Korinto, kapitulo 5, ang talata po ay 17. Ganito pong sinasabi, kaya kung sino man ay nakay Kristo, siya'y bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tignan po natin, mga minamahal, yung talata na ating binasa. Ang sabi, kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Doon muna tayo, mga minamahal. Sino man ang na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. So, ibig sabihin, mga minamahal, kung ano man ang hindi kalooban, ano man ang ginagawa pa natin hanggang ngayon, mga minamahal, ang sabi doon, mga minamahal, siya na'y bagong nilalang. Kung yung nung nakarang taon, hindi na natin ginagawa ngayon o gagawin ngayon, ang sabi, siya na'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang mga bago na. Amen. Kaya kung sa ating buhay, kung wala tayong vision, wala tayong goal, mga minamahal, yung mga sinasabi dito na dating bagay ay hindi pa nagsisilipas, mga minamahal. Kaya kung sa ating buhay, sa ating paglilingkod, kung mayroon tayong goal, mayroon tayong vision sa ating paglilingkod, mayroon tayong goal sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal. Yung mga dating bagay ay nagsilipas na. Amen. Malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Andyan pa po ba kayo, mga minamahal? Lahat ay magsabi ng Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At last verse na tayo, mga minamahal. Kindly po, pakibasa po dito po sa aklat ng 2 Timothy chapter 2 verse 15. Sa ikalawang aklat ng Tumiteo, Kabanatay 2, talatay 15, pagsikapan mong humarap sa pagsubok sa Diyos, na sa pagsubok sa Diyos, manggagawa walang anumang kahihiya na gumagamit na matuwid ng salita ng katotohanan. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Itong ating nabasa na sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito sa English, ang pagkasabi po dito, mga minamahal, ang sabi, study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed,
rightly dividing the word of truth. Una na iyong gagawin, na ating gagawin mga minamahal, study. Amen. Binabasa po ba natin, binubulay-bulay po ba natin ang banal na kasulatan, ang salita ng ating dakilang Diyos? Joshua chapter 1 verse 8, nandyan mga minamahal na bulay-bulayin natin ang salita ng ating dakilang Diyos araw at gabi. Na ang sabi, to show thyself approved unto God. Aralin natin ang salita ng ating dakilang Diyos dahil tayo ay naturuan na maging marurunong. Amen. Lahat ba ng iyong ginagawa, lahat ba ng kilos natin, lahat ba ng ating paglilingkod ay approve sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Although tayo, minsan sa ating buhay, tayo ay nagkakasala. Ngunit sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, kung ating pinag-aaralan, binubulay-bulay ang salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay magiging marurunong at magiging approve sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ang sabi, manggagawang walang anumang ikahihiya. Ikakahiya mo ba? Ikakahiya ba natin ang salita ng ating dakilang Diyos? Kung nung nakarang taon, ikinakahiya mo, ikinakahiya natin na ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos ngayong 2025, siguro hindi na tayo mahihiyang ibahagi, i-share ang salita ng ating dakilang Diyos. Malinaw ang sabi dito mga minamahal, manggagawang walang anumang ikahihiya. Ngunit minsan sa ating buhay, bakit tayo nahihiya na magpatotoo? Amen. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, kung siya ay ating ikakahiya, tayo ay ikakahiya sa ating amang nasa langit. Amen. Na ikaw, ako, tayong lahat ay talagang gumagamit ng matuwid na salita ng katotohanan. Alam natin na tayo ay nasa buong katotohanan, mga minamahal, na napakahalaga na sa bawat isa sa atin mayroon tayong sakdal na puso, mga minamahal, mayroon tayong tunay na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, may kabanalan. Talagang andyan ang talagang patuloy na dumadalo at lahat ng gawain dito sa pastoral house, lahat ng church activity, tayo mga minamahal ay nakikipag-participate. Gaya ng aking nabanggit kanina, lahat ng ating ginagawa mga minamahal sa Panginoon, ito ay hindi mawawalan ng kabuluhan mga minamahal. Dahil tayong lahat ay matuwid sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan lamang po mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila
ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Jobin Ferrer. Di ba tanangin ay para sa mga banal sa katulad ko na naghahangad, nagsusumika, nagtitis upang makarating. Panalangin ay pagpalain sa makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ay siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumika, magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong bawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Praise the Lord, hallelujah. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama, do'y walang iyakan. Anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Mga minamahal, New Year, new goal. Yung mga aral natin na napakinggan, mga minamahal, teaching us, telling us, ano mga dapat gawin. Nais lang naman natin makarating sa langit. Kaya naman tayo nagpupuyat. Kaya tayo nagtitiis. Dahil gusto natin makita ang malapay noon doon sa langit. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
We ignore pains. Maski na may lunga yung ating mga mata, we keep on praising God because we want to be in heaven. There is that promise of God. May pangako ang Diyos na kapag tayo magpapatuloy, may naghihintay na kalangitan sa atin. Huwag natin kalilimutan ang mga aral na ito, mga minamahal. Sabi nga ng Biblia, lahat ng ating ginagawa, hindi ito mga walang kabuluhan. Ito'y may kabuluhan. Kung nagpuyat ka, yung pamumuhay ng kabanalan, yung bagamat pagod na pagod ka na, still, ginagawa mo pa rin ang kalooban malapay noon. Sometimes, kailangang pigilan sarili mo. Maganap mo lang ang kalooban ng Diyos. Because we want to go in heaven. That's our prayer. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. ang panalangin ay iyong pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay Praise the Lord. Hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Let us pray. Heavenly Father, maraming salamat. Alam namin, marami pa kaming kakaharapin mga pagsubok sa buhay. Pero pinanghahawakan namin na iyong salita. Pinapanalangin mo kami na kami maging matatag sa gitna ng mga pagsubok. Kailangan namin ang lakas na gagaling sa iyo. Kailangan namin ang kalinga na gagaling sa iyo. Sa ganang namin di namin kaya mag-isa. Pero talastas mo ang laman ng aming mga puso. Gusto namin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Diadalangin namin si Malapay noon sa pandalangin na aming gilagap na Evangelista with Estrada Almeida. Ang pamuhay namin naman magagawa. Patatagin mo ang bawat isa. Give us wisdom. And all decisions that we do, maghari ka sa aming pong buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Sa ating mga beloved visitors, beloved viewers, saan man kayo naroon, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Apat na naglamon ito ng kaligtasan. Unang-unay, pananampalataya, kailangan manampalataya sa isang Diyos, walang ibang ating malapay na Jesus. Pangalawa, pagsisisi. Walang tao nakabot sa kalwatihan ng Diyos. Lahat tayo nagkasala. Kailangan natin magsisi. Pero kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon, nakikinig ang Diyos. Pangatlo'y pang-utismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 38. Kailangan mabautismo tayo, pantanggapin natin ang kalooban, ang kaloob ng Espiritu Santo. Mapatawad tayo sa ating mga kasalanan. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Yung
iyak ka na di mo maintindihan, pero punong-puno ka ng kagalakan, yan ay bautismo ng Espiritu Santo. Kapag naganap mo ang apat na yan ang reglamento ng kaligtas. Sa ating ganapin mo ang pagtanggap, hindi ito paglipat ng relihiyon, ito'y pagganap sa kalooban malapay noon. Lahat ang sabihin mo kapatid, sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawa mula ako'y mga bata hanggang sa mga oras na ito. Humingi ko kapatawaran, gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banda sa iyong pangalan, pinakamamalapayos na ito ang mga kapatid. Tumugon sa iyong panaumagan. Ano man dahilan ang kanilang paglapit sa iyo, tugunin mo sa malang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Hindi distansya makahadlang upang maabot mo kanilang mga pangailangan malapay noon. Sa oras na tumalapay sa pandalangin namin ginagamit ng babagis sa estrada, Almeida, patawarin mo sila. Sa kanilang mga nagpapagkasala, gawin mo sila ito yung Kristiyano. Sa isip sa katotohanan, sulat ang kanilang mga pangalan sa kanilang buhay, sampu ng kanilang mamahal sa buhay. Nawa hindi ito natuloy na kanilang paglilingkod, simula para magnawa ito, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At sa ating po mga pangailangan, personal pangailangan, kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay, sapatin ang ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na natin ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Wala, posible sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, mga bansang pangalan, pinagmamahal sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santo Espiritu, kami may kapangyarihan palasin at nawan ng kaoy sa oras na ito. Sa pandalangin namin, ginagamit ng Bangista Estrada Almeida. Ang pumaminaman na mamanggaw, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na makaramdaman. TB diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, lahat ng gawa ng kaaway, ay kumatagal sa out. In the mighty of Jesus, be healed, be healed. In Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. Stroke, high blood, cast out in Jesus' name. Mga pagpapagsigla siya, mga panlupay-pay, pananamig, cast out in Jesus' name. Be healed, be healed. Be healed in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo, mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. At bilang pag-aangkin na yung ating pumapanalangin, atin nang natanggap na. Amen. Amen. Lahat po muna pinagpala pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. God bless you.